So, ayan na siya guys. Steamed salmon with broccoli, vegetables, and with white sauce. Ayan. So, yummy. Healthy recipe, simple recipe. Welcome back to my channel. In today's cooking vlog, magluluto ako ng salmon fish. Yes, very healthy fish at steam lang natin siya. Itong recipe to ay super dali lang. Mag-i-steam lang tayo, hindi tayo mag-fry, hindi tayo mag-bake. Only steaming. At ang vegetable natin, gagawin tayo ng broccoli, pero ibuboil ko lang siya para madali lang siyang lutuin. Hindi ko siya pero kung gusto siyang steam, ang broccoli, nasa sa inyo yan. At, lalagyan natin siya ng white sauce. Yan. Tapos, ang salmon fish natin ay lagyan natin ng lemon, salt, and pepper. Yan lang po, guys. So, pakita ko sa inyo kung ano ingredients at pakita ko sa inyo kung paano ang simpleng paggawa ng recipe ito. Stay tuned guys, don't go! So, ayan ang salmon fish natin. Ayan, steam natin siya. Lagyan natin ng salt, pepper, at lemon. At ito ang white sauce na gagamitin natin.
this is our dinner for tonight. Ayan, kain tayo. So, thank you for watching, guys. Keep safe, everyone. Hugs to all. Bye.